guys, magandang araw po sa inyong lahat guys. At for today's video nga pala guys ay meron na naman po akong gustong i-share sa inyo guys at gustong ipakita sa inyo guys. Dahil noong Tuesday po natin to na-receive at ngayon ko pa lang po nagawa ng video dahil may konting na-achieve na naman po tayo galing kay Meta. So yan po guys, so yan, congrats! You have earned the title of Rising Creator this week. So, nung Tuesday lang yan, ni-notify ni Meta sa akin guys. Tapos ngayon ko pa lang siya nagawa ng video kasi busy. At guys, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat at sa mga sumuporta sa akin at sa mga followers ko dyan. Gusto kong magpasalamat sa inyong lahat guys dahil hindi ko po yan ma-achieve kung hindi po dahil sa mga suporta at mga tulong ninyo guys at higit sa lahat sa mga viewers, mga supporters at mga followers ko dyan guys. So, kayo guys, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Patuloy lang kayo sa mga goal ninyo dito sa social media o dito sa Meta World. At ganyan guys. Yan. Pag nakapanggap po tayo niyan, ibig sabihin po ay napapansin po tayo ni Lolo Haha. So follow for more guys.